Hello, good morning. Good morning tayo dyan. And sa inyong lahat. And, nagkasukuyan ako nagtatransfer ng mga namin. Ng mga, ang tawag dyan? Kasi nililinis ko ito. Nakalat na naman dyan, oh. So, tinatransfer ko yung iba. Kasi kinukulang na ako ng container. Pero, pinipigilan ko hindi bumili ng mga containers. Kasi kinikulang na ako ng mga ganito. And, meron na akong gustong bilhin ng mga containers na babasagin na ganyan. Pero, huwag muna ngayon dahil, yun nga, meron pa kami pinag-iipunan ni Papa, kaya stay put lang muna dyan. So, ito yung mga nire-recycle ko, yung sa peanut butter namin, na yung malalaki. Ito, makabili lang din namin ng peanut butter. Ganito kalaki. 100 lang to sa palengke. So, sobrang dami na. Hindi sa loob ng palengke. Parang shop siya sa labas ng palengke na paninda niya yung mga mga mani, mga ganyan. So, doon kami lagi bumibili, 100 lang. So, ganyan na siya kadami. So, yan yung ginagamit ko. Ito yung lilis. Tingnan niyo yung lilis, oh. Kahit binimix namin talaga siya sa ilalim, hindi namin siya tsaka medyo dry. Ito talaga masarap. So, yan yung ginagawa ko. And then, nakagawa na ako ng ito, pancake mix. Nagawa ko kanina. And, mabago akong ginagawang recipe na pancake mix. And then, hi! Ayan si Hagrid. Good morning! Ayan, kasi nilagnat siya kagabi dahil sa kanyang sipon. Pero ngayon, okay na siya. Uy! So, eto naman, ito yung coffee namin na minix ko na yung sugar, coffee at saka tawag dito hinaisa na at saka coffee mate. So yan, dito ko na lang nilalagay. Tapos yun kahapon nabisi kami kahapon sa mga stocks, yan hindi kami natapos ginamit kasi until 5 PM lang talaga kami, tapos stop na. So ngayon resume. Ayan. So, parang hindi ko alam kung mag-aaral kami ni Hagrid ngayon dahil nga gusto kong mag-relax muna siya dahil masama yung pakiramdam niya. And, ayun. So, I'm so happy kasi meron akong bagong tinatry ngayon na ang tawag dito, editor, yung YoCat. Free trial pa ako for 7 days. Titingnan ko kung maganda siya. Pero medyo pricey siya. Nasa 600 plus, 700 na. Compared sa project director, ano lang yun $299 lang yung binili ko. Nung nasa pangit na bahay pa kami, yun na talaga yung editor ko. So ngayon, nagtatry ako ng iba, yung YoCat nga. Pero maganda siya kasi kahit free trial siya, wala siyang watermark. So maganda siya. Actually, nagamit ko na siya nung last upload ko. And maganda naman yung kinalabas. So ito, plano kong lutuin itong string beans. Kasi meron kaming karne na binili sa dito lang sa aming kapitbahay. So plano kong lutuin siya ngayon. Kasi may nagkatay ng baboy. So pinuntahan kami dito kung bibili pa kami kung ano. So sinusuportahan namin talaga lagi yung mga ganyan na nagbebenta dito, mga tagalabas ng subdivision. Even dito sa subdivision namin talagang nasusuportahan namin kasi syempre alam nyo na, diba, mahirap yung buhay. Ayan, naglilinis ako ngayon sa kusina, guys. Matagal ko lang gustong linisin itong kusina kasi nabibisi nga ako doon sa medyo malinis na. Ito na naman, yan, so napabayaan ko na. And then ito, nag-soak pala ako ng munggo kasi mululuto ako ng munggo. So ito yung meat, yung iba nasa refrigerator na. So, yan yung lutuin ko. Tinanggal ko kasi yung mga label dito na nilagay ko. So, papalitan natin ng labels. Tipid-tipid muna kami ngayon, guys, kasi yun, meron kami mga, yan, malalaman nyo yan. Pagdating ng panahon. Ayun. Yun nga, antay-antay lang kayo, guys, kasi ano ito? Investment to both for family and then para na din sa business. So, ayan. Ayaw ko muna sabihin kasi baka maudlot. So, yan yung may pinag-iipunan kami ngayon. Kaya todo tipid-tipid kami and doble kayod si Papa.
Kasi, you know, ganun talaga yung life. Kailangan nating magtipid. Kabilang, nasa stock room. So, hindi na ito yung stock room naman sa kwarto. Doon sa kabilang, yung sa bahay talaga namin. Doon na, stock room. So, every morning, nandun siya kasi nagpapack siya ng mga orders. So, yun yung tinatrabaho niya. Talaga, magang maaga kasi marami siyang ipapack ngayon. So, praise the Lord. Hallelujah. So, tapusin ko lang muna to guys. I-update ko kayo mamaya ha. Para isuga akong patak ng patak dito. Ito dito. Lagi na naggo. Lagi ko. Buang. Hello guys, good afternoon. So ayun, magluluto ako ngayon ng actually dapat kahapon ko pa to ipa-film. Pero ngayon ako nagkapanahon. So lulutuin ko ngayon, i-refrigerate na lang yung saging kasi para hindi siya mag-overripe talaga. So ito yung lulutuin ko ngayon, saging na ching-chireng. Kunin ko mga ingredients. So ito yung ingredients natin. So flex ko lang yung aking plants. Actually hindi ako mahilig sa ganito. Hindi ako mahilig sa ganito guys, pero kayo nabinigay sa akin to ng aming friend ko dito. So lagi niya akong binibigyan ng bulaklak nung una yung succulent na namatay. Hindi ako marunong nun. Hindi ako mahilig sa ganito. Ang gusto ko yung may mga flowers. Yun yung bet ko. But since binigay niya sa akin with matching lagayan pa, so nilagay ko lang na siya dyan kasi wala akong ibang mapaglagyan. Anyway, so ito yung ingredients. Saging na saba, evap, condense, and then ito, si Papa kasi pinabili ko nito kahapon. Tapos Magnolia, meron na pala silang all-purpose cream. Ayan, anything na all-purpose cream. So ayan, yan yung ating ingredients. So una, ano ko muna to, isasaing or lulutuin ko muna to, papaanuhan. So wait lang. Kasi dapat aalis ako ngayon. Ako yung mamimili ng mga ano namin. May munggo pa ako dito na lulutuin. Kaso, sabi ko, marami pa akong gagawin, mag-film pa ako. Tapos, inalagaan ko pa si Hagrid kasi masama yung pakiramdam niya. So, sabi ko si Papa na lang yung pinaalis ko. Kaya, ayun, nandun sa kahiga. So, yun, lutuin ko muna to guys tapos balikan ko kayo mamaya. So, ayan guys. Lulutuin muna natin yan. Sandali. Ayan. Ayan guys. Hapon na. Hindi pa dumating si Papa. Pero, ang gagawin natin is, iano ko na to, naluto ko na yung saging. Para makita nyo. Kung naman makikita. Ayan. Ito na yung saging. So, babalatan ko. Uubusin ko to lahat. Etong saging. Saba. So, actually, favorite ko to guys. Nung nagtatrabaho pa ako. Talagang gusto kong, kasi pag bumibili ako nito sa kantin, medyo mahal. Mahal siya. And, mas masarap pag ikaw yung gumawa. So, iingay ng dog namin. So, ihihilera ko lang to.
ihahalo lang to para lang tong salad. So, ihahalo ko to lahat dito. And then, yun. So, ihalo natin. Nahin ko lang tong ano. Ingay ng loob namin. Nilabas kasi ni Hagrid si Ashi kasi iihi. Ayan. I-mix lang natin lahat, guys. So, ito yung ating condense. And then, yung ating evap. Ayan. Tapos, open natin tong ating cream. Ayan. Ay, hindi naman ano yung cream nila. Iba yung Nestle cream. Nasa ko ay wash your hands kalite kung kutsara palihog de. Kutsara. So eto na siya. So i-mix ko lang muna to para mahalo na natin. So halo lang natin, mix lang. Ayan. So, eto lang guys. Ganito lang siya kasimple. Isa to sa mga favorite ko kasi mahilig ako sa sweets. Kaya baka ma-diabetes. At tapos ang tamis. Ito kasi yung aming saging. Overripe na. Overripe na yung ating banana. Medyo mainit-init pa tong saging natin. Pero carry na yan. So, eto na yung ating saging. Ilagay lang natin ito. Sarap. It tastes. So, medyo marami ito. Ilalagay ko na ito sa refrigerator kasi bibili ako ng gagawin natin sa pasta, salad. Magagamit natin to. Taste So, ko ayan ba? siya. Gusto ko madami kasi mahilig kami nito. Taste ko ba? So, ilalagay ko lang to sa container itong sobra para i-refrigerate natin. Ayan. So, ganyan lang siya kasimple. Hikita nyo. Yan lang. Ganyan lang siya. Actually, may ibang recipe pa ako nito na mas cheaper. Ayan. So, yan. Simple lang. Saging lang siya. Tapos, masarap siya. Tapos, muna natin to. I-refrigerate. So, i-refrigerate muna natin bago natin kainin. Siya ganun ka-creamy, pero mamaya magki-creamy na yan pag na. Ayan. Ayan natin dito. Para Ayan. Hello guys, update. So, andito na si Papa. Hi, Pops. Hey guys. Ayan. Tapos, kakainin na natin yung ating good luck na lang sa tonsil. Kakainin na natin tong ating ginawa kanina. Si Hagrid kumuha ng mga plato. Sagid mo ko na sa tobe? Kainin na natin to. Okay, kayo na. So, ayan. Kain tayo, guys. Thank you. Coming in. Thank you, sir. Ang gabi. You go, sir. Coming in. Totally all those other food trucks. What are you guys doing? You're trying to away all the customers. Isa naman ako.
Wala ba sabaw? You're just jealous because our Calzones are legit. Hey, give me that.